Merong forever na pwede mong matagpuan, nasa Apple lang yan. At kung meron pa sa aming matatagpuan, pwede mo naman kaming lapitan. Ang magsasabing tunay at totoong salitang iPhone na sa makatuwid bagay na inimbento na parang never na ni Peter Pan. Di ka na mahasal pa at maboboard pa, di ka gaya sa mga phone nila. May isip ka, mag-isip ka, tara na tanin at bumili na. Ito ay para lamang sa'yo, hatid ay sayang tulong nito. Kaya ano pang iniisip mo, tara na't mag-iPhone na tayo. Mayroong forever sa amin, ang phone na unbelievable gamitin. Walang katulad iPhone, brand na Apple ang iPhone. Ang phone ang masa natin, iPhone ang dapat nating gamitin. Pakcheck walang ligwak, walang katulad iPhone. iPhone.